Hindi peri market. Malaki nga. Palinis, palinis. Para makita yung... What's up guys, for today's video magsasarili kami. Mamuha ng kuray. Sila Kevin naman, tsaka si Canter Kevin, Canter Francis magkukuliglig. Yung ganun no. Saan natin Canter Kulot, Canter Kevin, Canter Paul, Canter Victor, Francis pala, Canter Brian guys, stay tuned. Wala ng pangtanghalian. Oh, wala daw ng pangtanghalian. Tapos pangtanghalian ng baboy. Oh. Inayon nyo, tabalangag nga si daan. Oh. Kawanin. Dapat ito yung pakangko amin tatay. Oh, malaki nga. Ni, laki. Gakulan niya. Numalata bagik Oh, po. Kapon dito kami nanguha ng alimango. Ito kasi mga hunter, tabi ng dagat, andun yung dagat. Pumapasok ng tubig alat dito. Dati rin tong fish pond. May mga malaking tilapia, mga malaking alimango, kuray, andito lahat. Pero ginawang palayan. Pag di ka lumabas, so kain kita. Sige ka dyan. Malaki ka pa naman. Pala! San bang yan? Patungo, san patungo? Pala, pala. Maliit. Anak siguro yan. Awa? Nih, natan. Ayan na. Oh. Malaki to. Ayan na. Bagik tata no pahala. Oh. Pampangataw. Oh. Oops. Huwag kang gagalaw. May magkapatid oh. Nay! Hindi peri market. Malaki nga. Palinis. Para makita yung itsura. Nalakatarong mo kung ano next ko. Oh, patingin. Oy. Napit na baras na tani dato. Kita niyo. Iyo. Ay. Bae. Papanam ka Canter Kulot. Di jay. Ayan terarawan. Tutudo ko na. Okay. One down, may ararawan pa. Kakainin namin mamaya yan. Ayan, natingin ng butas sila Kulot, Canter Kevin, Canter Paul. Kami lahat. Tani ado abot tani. Uy. Bakala kailangan sa guys ate. Uy, nayon na niya. Pangalan na puti. Tulog sa karantaran, sapo ko yan. Bulong sa padyay. Lasak na kita mabot. Kapit tani. Tani. Hala. Okay. Kulaw, kitam tanod da about. Tabalasew. Ito parang ato tanong ato ni. Kaya kitang tibasit tatingan na ata ni kamay sa ng diferensya eh. Bilis naman. Tagal.
Nababaw ni narabaw. Dabot na tababa. Ni? Huwag kang umakyat. Kalaki ah. Ay, andun na, andun na. Andun na. Palabas na siya. Sa bali, abot na yun. Nagpakas din eh. Ano yun? Ano, didilig sa loob Ah, na. dili, dadak na eh. Sadyay niya. Ano, dinidiligan nila yung andon. Tingnan natin kung sinong unang lalabas. Ganyan para dalawa na ano nakikita. Diyan. Kung gawin pita natin sinadong itong mo. Kunin mo Hunter Kevin. Oy, oy. Yun, nice. Ay! Good size. Good size. Malaki lang talaga yun mga hunter. Malaki lang talaga. Ano naman dyan? Siguro ko ah. Ayan o, nag-iigip si Canterpol. Puntahan natin si ano. Canterpol at may nakuha daw mga canter. Balikan kayo dyan pag ano malapit na ako sa kanya. Ayan. Shout out po sa inyong lahat dyan mga canter. Nay! Lumabas! Huwag kang tumakas! Wala kaming ulam ngayong hapon. O yung sipit mo matanggal. Tatakas pa ang gusto. Malit kasi yung balding nalagyanan no? Yung naglagyanan ng ararawan. Malaki ba yan? Ayan manter, dinidiligan ni Canterpol to. Ayan. Iwan muna natin si Canterpol dyan. Tignan natin yung nakuha ni Kulot kasi hindi siya makakapagdilig pag ano andun yung kinuha niya. Kasi baka tatakas manter. Kaya andito yung lalagyanan. Hirap na. Kahit isa lang kami ngayon mga kanter. Kulot! Yung ko nakuha mo, asan na? Kulot! Nalam ay jay? Nalam ay jay? Nalam? Kaliyo ma. Ang lagi ng kuha ni Kulot ah. Ha. Grabe. Wow, nice. Oh, laki. Patingin. Oy, yun. Good size. Woo! Awanin! Wow. Dadakal. Ha? Finding abot. Tipid lang tayo sa battery mga hunter kasi hirap na. Oh, ang daming butas dito oh. May butas ng alimango to mga hunter. Ano yung tutulog pag ginanto yung? Yeah? Baliman mo na. Lang. Ganun mo. Manong ka din. Tumpo na gito na eh. Oh, tignan ko lang kung may alimango to. Hello! Butas ng alimango to eh. Hello! Ay walang laman. Walang laman mga hunter. Oh, tama, mag-igib ako. Tatatat mo na. Oh sexy. Oh sexy. Sexy lang. Kung gano'n mo na. Mga kanter. Ito muna. Natin baba. Kanter. Aba, may tubig sa loob ah. Ano kanter Paul? Nakuha mo? Tira mo. Sa tingin ko mga kanter ito magkasamang butas. Magkasama to. Nayon na pa eh. Ne? Isang butas pala lahat. Ang ano mga hunter? Ang samek-samek.
Ni sa bali na. Ay datta kulo. Adat tayo taga marong ano ka. Asidaglayan na. Mga pa nagtadanom. More magkaiba silang butas. Meron pang isa dun butas oh. Nagyan mo. Baka magkaiba sila. Dilim na dito. Lala. Ayun na. Uy, lumabas na siya. Nagkaiba pala silang butas. Mga hunter. Ayun oh. Good size ulit. Patingin ako. O yun. Good size nga ito. Uy. Lalaki mga hunter. Adajay. Adajay di ka marong na? Ang gadya labo na. Ha? No? Ito ni basi. Ang kwa. Dutak na. Ito ni. Basit Lang. anan. Okay, may dadagdag mo naman. Okay, 4 na mga hunter. So, 5 tayo. Yun. Yun. Okay. Nice. Nice one mga hunter. Ay, nagdidilig si Canter Kulot. Ayun yung sabi ko, nagkukuliglig na yung dalawa. Si Canter Francis at si Canter Kevin. Lalim. Huwag ka nang lumabas. Ang kulit mo. Kulit mo talaga. Andun si Canter Kulot, nagdidilig din doon. Andun siya. May nakuha ka na dere? Bakit? Ang laking butas, tapos ang lit ng laman. Nagkidabo yun. Ang laking butas, tapos ang lit ng laman. Tingin na. Pakawalan natin. Pakawalan mo na. Diyan, lagyan natin dito may buo. Hindi ba ka may laman yan? Hindi mo didiligan yan? Yan. Ni? Lumalabas na. Ang kulit na ito. Kanina ka pa. Dajay amin, pati smuggle me. Ngayon mga kanter, nandito tayo sa bukid ni Kanter Kevin. Nandito si Kanter Brian, nagdidilig. Magaling yan sa diligan, Kanter. Kasi may Brianna na siya. Magaling sa diligan niya. Bantayin mo. Hindi pa ko. Tignan nyo mga Kanter oh. May diniligan na nga ang isang butas. Hindi pa nakontento, may diniligan pang isa. Ayun oh, lalabas na siya oh. Ayun oh. Ayun mga Kanter oh. Kunti na lang. Asan ba yan? May taplate. Ayun ako ha. Ow! Naipit. Ay ko. Minamadali ko. Wait lang mga hunter. Ano mga hunter, kukunin ko yung pala. Maganda ka, inipit mo. Meron pa isang butas doon oh. Naipit. Ayun tuloy. Pukain na ni Kanter Brian to. Gagantihan daw. Ayun mga Kanter oh. Talagang hinukay na ni Kanter Brian kasi nasipit. Talagang hinukay na oh. Tingnan nyo naman. Ayun oh. Kadwa. Dalawa pala yung butas oh. Ano ba? Ayan oh. Pagkakala yan? Pa. Pagkakala natin. Oo. Sul naman. Kasyang kasya. Malako. Ikaw mo na. Oh! Oy!
Yan 10 kilo. Oy. Sa nga batyahan din na dararawan? Ha? Sa nga batya. Sa gusto mo tin? Nagbabayad na. 82, Ito. 64, 46, 28, 27. 27 na. Okay. Masyado yun. Pahin natin to. Last na videohan para ano. Pag kumain na lang tayo yung ano kasi wala nang percent. Kaya na ni Kanto Brand. Dugong pa lang mo. Yung ano, tinukay na. Kulot. Kulot pa. Ano, kuha. Kuha na. Hindi naman talaga oh. Oy. Yung galamay yung nakuha Kanter oh. Yung Laki ng galamay, galamay oh. Medyo malaki oh. Malaki to. Malaki ng galamay oh. Malaki to, malaki to. Ayun, kuha na. Yung pagpustuhan si Kulot. Kuhain natin ng konti. Ay! Ayun, pinasok na. Daddy! Daddy, wag po! Oh. Dama, pasti pa. Ha? Daman? Dugi mo? Tiga na. Ay, tadag pwesto na. Na? Kasama pwesto na. Oo, malaki. Teka ah. Si Kanto Brand naman yung sumusubo ko. Dati ni. Dati tinampa. Batot to eh. Ang gawi. Saan ka itong batot? Iangat mo. Yan, kuha ka na. Kuha na, kuha na. Nako. Natanggal yung ano. Natanggal na yung mata. Para matao. Masyadong malaki to. Salep, salep. Ayun. Yun pala eh. Pinaluwete na ni Kanto Brand. Ang laki ng sipit guys. Masipitin ako nito. Oh, ito na. Hindi pa kasi yung ano niya. Sipit niya. Bago lang yung sakon. Dito na. Oy. Ano, nasa na? Oh! Dito na. Oh. Ayun o. Oy! Ang laki o. Malaki nga. Meron daw anim o. Anim. Tapos meron pang inuukay dun o. Hunter, ano? Hindi na natin bibideo yung iba kasi ano maloloba na tayo. Doon na lang tayo sa kakain na magluluto. Pero kukuha pa kami. Stay tuned mga hunter. Love you. Love you. Ay! Happy 6K mga hunter. Salamat Uy, po. 6K na tayo. Congrats. Doon nalada. Yan yung huli natin. Lulutuin na mga hunter. Inunalada mo. Ararawan. Tanga baldi ka ng papa. Maganda. Nandamay ka no. Yung kakainan natin oh. Mga kanter. Babalnasan na. Wala pa.
Mga pula-pula to. Mga pula-pula. Simpleng luto lang, tubig lang mga hunter. Sapat na. Okay na. Oh. Kasi dayo kayong bossing ata daktilan ko na bag nga nakaraman eh. Nyaw. Ado ko man, ang kadwa tayo. Mantan. Abi di ba ya? Kat mo pa. Oh, adik katin tanto. Uy, ano, thumbnail. Kasi lang ni, thumbnail atin. Pre, kulo. Ngigam ka pa may isa ko. Talaga na. May isa pa eh. Awan rupa. Alam mo, untuk thumbnailan nakatupag thumbnail mo hindi ko alam kulgali ka. Ay tipen eh. La. Lay ikas thumbnail. La, ure babae ta. Oh. Ha. Ito marepot mo. Oh, yun lang mater, tubig lang. Tubig lang ang katapat na. Kargam danuman. At iluluto na. Paan? Na. Hindi dyan rarawa mo no ano. Oy, luto na ang ating ulam mga ka-hunter. Oy. Yan na. Oh, talaga. Oy, may kasamang ararawa. Sinong baklik? Apay. Apa ya? Tangan iklan saja ya. Oh. Kahako at naman ito. Sinong na ano? Balod. Oh, sisyo na na. Hindi na padasan ang kawak-waro. Natay yung nagtipagbalodan? Natay? Nakabalon lang ro din. Natay, ibalon din pagkalan. Nakagawa ka niya. Sabli. Kayo. No, talaga matin. Oo. Baka man natin yung nalitingog. Talo. Adi pa na purong kasama. Ang ano imas? Bebas. Pro sila sa truck. Ba. Kalau mo preso mo. Pipit mga baring tumangas pa daw mo. Ha? Pipit. Kararot ko. Tuloy nagdirek ang bumaba. Walang kapsal. Ganda ata ni